Good afternoon po. I hope everyone is in good shape. Today is the 10th day of all of us staying home. So I'm going to cook today shrimp with sun-dried tomatoes, garlic, with parsley and some veggie leaves over rigatoni. So I'll see you all later today at 6 o'clock. Don't forget our MOPH novena. See you. So ito na po, lalagyan natin ng olive oil pero actually dapat virgin olive oil pero naubusan ako. So itong ako konti na lang. So ilalagay ko ng lahat ito dahil yan ang pinaka gravy ng pasta. Ayan, mainit na yung olive oil. So lalagay na natin itong garlic. Ayan. After 1 minute, ito namang shrimp. Ayan. Medyo half cooked na yung shrimp at golden brown na yung garlic. So lalagay na natin itong sun-dried tomatoes para mag camouflage na siya doon and lumasa na siya. Okay. So next is pepper, salt, just a little bit of pepper flakes. Ayan. Ayan po, makikita nyo, almost luto ng lahat. Nandiyan na yung naglalasa na yung lalagyan na natin itong spring mix leaves, mga arugula, spinach, halo-halo para meron tayong vegetable na halo dyan sa ating pagkain. Ayan. Ayan. Ayan ho, luto na. At ihahalo na natin siya dun sa So itatabi ko na ito. Kung makikita niyo itong niluto kong boiled na pasta rigatoni. Ayan na siya. So, ihahalo na natin siya rito. Yan na. Yung pinaka-gravy niya. Para lumasa dun sa rigatoni. Ayan. Okay. So, ayan. Ayan na siya. Palalasahin natin siya. Papasok din yung mga juice niya. At, ayan. Good. Kalat natin ng konti yung vegetables at i-season na natin siya nitong parsley. Pwede rin basil if you wish. Basil. Ayan, that's ready to serve. Tapos kung gusto nyo lagyan ng habang kinakain Parmesan cheese. Okay. So ayan na po ang ating finished product at eto na, Parmesan cheese mamaya pagka gusto niyo medyo magkaroon pa ng ibang lasa. Sige po, bon appetit!